So, ayan guys, ganito lang pong ating gagawin. Punta tayo sa ating profile, tapos hanapin natin ang ating settings. Ayan, pagka-pindot nyo po sa settings, may lalabas po na account secure. Pindutin po natin ang account secure. Tapos, may lalabas dyan na may registered phone. So, sa akin, nag-register siya sa Tecno Mobile, Tecno LE6. So, pindutin ang yes unregister. Kailangan po natin dito mag-selfie para i-verify ang ating identity. Ayan, hintayin lang po natin matapos yung scan. So, ayan guys, okay na po siya. Naka-unregister na po siya sa aking all devices sa Tecno LE6. Ibig sabihin, pwede na po natin siyang ilagin sa ibang cellphone natin. Subukan ko na po siyang ilagin sa GCash gamit ang aking bagong biniling cellphone. Maglagay muna tayo ng ating PIN. So, ayan guys, merong lalabas dyan na yes, register this phone. So, pindutin lang po natin yan. After that, pindutin po natin ang next. Kailangan po natin dito mag-selfie para ma-verify ang ating identity. Ayan. Ayan guys, okay na po siya. Congratulations, account secure ka na. Nag-text na po si GCash. So, ibig sabihin pwede na po tayo mag-login anytime sa ating GCash account gamit ang iba nating device. Pindutin ang go to dashboard. Ayan kung saan na po yan mag-login guys. Ayan guys, okay na po ang aking GCash account. Nabuksan ko na po siya ulit.